Okay, naimbag nga oras ken kanituyo amin apo. Itangal daw mapan kami harana papanangkin sa kaya puro kawayan apo. Ilocosor. puro kawayan. Kita katwak ni Ma'am Daisy Raboy ken ni Shopee Torres apo. Nag-travel kami. Manipod jay bigan. Kita itata kami manipluin apo. Igit ang karayan. Tamurong Ilocosor apo. Tamurong kawayan Ilocosor. Data ni Ma'am Daisy ken ni Shopee Torres apo. Kita madamati panagi kargada apo kadagiti gamit ni sound system apo. Ito magtulong ako dagiti Pagkas ti panagtaray ti bangka nga lugar mi apo. Data ni Madam Shopee Torres apo, madama ti panagi video na apo. View apo. Data. Okay. Nakatakder met nagwapo nga pahina para timon ti lugar mi apo nga bangka tilikudan na. Sampai kumanta sa kumatnag. Okay. Ayan na po, madama di panagdalya sa mi, di giti karayan na po. Di mismo nga karayan, di tamurong apo, data mayatin. Medyo muwag pigkes ka talaga na po. Natadaras kamit lang nga dumano ni Jai Isla, di puro apo. Ayan, ita apo. Nag-travel mi apo iti karayan ti Tamorong. Medyo kumarpardas apo dati bangka nga paglugana mi. Ayan. Dati met ti Manong Jose apo. Manong Jose apo. Manong Jose. Dati vlogger tayo nga nagwapo. Vlogger yo. Dati nga playboy ka no. Diyan muno aging ka natatapo playboy pelang. Ay, lumakay sa amin din. Manong Jose. Okay. Ito ya po. Panagdalyasat mi nga tunong iya puro kawayan. Yan. Tuloy mi apo ti nagdalyasat sumipsip ngete na po. Makita tayo di bagdanan nila. Din apo kita magugin nga agin nagay na po ti sipnget mi apo ken lawag. Agin nagay ti tilaot danom agin di bye-bye. Ken di tanga-tanga po. Sipngit ken lawag das nga buya po. Kita makita tayo na po nga sumusunod tayo ni ti isla ti puro. Kita gandam kita na po dagiti silaw nga siguro uray kanyami ako. Kita po dumakdakel dagiti silaw. Mas asidik kami tapo hindi puro. Tuloy mi ato takil sila dumakdakel. Kita madamdamalayan nga po at kami naipantalan. Karayan hindi apo sa tama siguro baybay dato ito nakalawlaw makita tayo na rin nga nagkapang niya po. Ito apo. Okay. Tipo yun na yung nataray. Saan una yung nataray pinalugan namin nga bangka po. Makita tayo na po nga doon nagiti nakasagana nga sumabat katatayo nga mapan ag harana di tapuro. Ayan. Opo. Para hindi okay. At datayo na apo itiigit ti bye-bye sa datoy. Ay, may nasa ado dagiti ubig. Tingnan naman ang
nga sumawat ako. Yan. Tulungan nga gidiscuss ka po kada dili gadit tayo. Hindi sira po yan. Okay. Tapos kita tayo na po iti mismo nga venue. Kilyo po family ako. Condolence ako. Direct ko may diya po yung mga Paano ni tata. Ang nga ni Nano Bentana. Pagsenta na pala ako. Dating barangay Kagawa di sa nagka-flag di about di lungon na ako. Dito sa Pigita. Gitas na sa dana ako iti makaan pangrabi. Mas ding iti makipangrabi nga sang sa ilid ako. Danaga po jalawag. Dumadong mga ilit ti Ilocos Rapo. Sa pinagkabot sa Gayan. Yan. Sinangilida. Kapo iti kawayan ako. Okay, condolence ako manen iti Ilyo po family. Okay, nagpasigiga po. Ket datoy ni makita tayo apo. Aslag ti bulan ket Nagtibulan ako. natali na ay ti aglaw ti tanga-tanga po ken ti aglawlaw. Ayan. Martak manen ti bangka apo. Ti dahil yung arabi. Ayan. Thank you very much sa Kilyo po family. Di nabara parang pasang bayo kada kami. Tayo kanina po. Panawamin di puro kawayan. Okay. Kita thank you very much kalakayasin ako. Masita po lagi makita tayo nga silaw nga kapoy ya puro. Kapasit nga diwa kanya. Yan. Nasipingan na po kita. Di Datoy na po di experience tayo nga napanigay puro kawayan apo. yung suportahan. Harapan nagharana. Share, Kita alami dating gundaway po nga agyaman kada kayo. Channel Manong Jose. Like, share, Blaga po. and subscribe. Kita Thank you very much Thank po. you very much po. Iti kanayin nyo nga panang subsuportato nyo mo. Thank you.